Anong bago din sa buhay? Tignan mo ako, kaya parang mahugulog siya. Ay, mali ka. Dapat yun. Ayun. Ito ko muna buti ka sa... May inikot pa niya. Ay, ano mo, ganito mo. Paluwagan mo muna sa paligid. Sa akin nga may plato. Para may kanal dyan. Pinuputok na kasi sila, guys. Need na nilang mag-electric pan. Napakalayik. Matawas natin. Matawas. Magi naman. Hi everyone! Welcome to my vlog! This is day 31. Tareng! So ngayon, nandito kami ngayon sa BNT House. Sobrang busy namin. Actually, sobrang nakakapagod tong araw na to. Hindi naman sa pagiging inerte, pero we're so grateful na we are so busy and may nagagawa kaming mga work na dapat namin gawin since nga naglipat kami dito sa BNT House. So, pagising namin agad kanina is gumawa kami agad dito. Gumawa kami agad dito sa BNT House. Sa mga niyan sa vlog ng BNT or siguro na panood niyo sa BNT, syempre ma'am. Hindi ko alam basta kung sino ang na-upload sa amin. Pero ayun, nandito kami ngayon dahil nga naglilipat kami ng gamit. Panood niyo naman sa ating last vlog. And sa last vlog pala natin, may mga comment and criticism kaming nabasa ng Bermuda since nga may nagbigay sa amin ng gift. Parang may mga comment na hindi daw namin na well entertained yung fairy godmother o yung nagbigay ng gift sa amin. Hindi daw namin, parang ano kami, hindi daw maganda yung treatment na ginawa namin doon sa nagbigay ng gift sa amin. And actually guys, ako personally, kakagising ko lang kasi talaga noon, hindi ko alam kung ano nangyayari. I mean, alam mo yung pagkagising mo, yung parang wala ka sa tamang pag-iisip. Pero ayun nga, pagkagising ko kasi, sabi ni Aye, eh matala na, ano, tawag dito. May magbibigay nga daw ng gift sa amin, which is yung nagbigay sa amin ng slipper. And dito pala si Aye. Naghahanap-hanap na siya ng tin-explore ko na yung village. Kaya nga, pasabog ko. So, nahanap ako ng tindahan. May daanan pala dyan, labas na niyan, yung malapit sa dali. Totoo ba? May sakay ng tricycle? Oo, nung una umikot ako pa ganyan layo. Hindi ka natakot? Madilim talaga dyan? Hindi. Naglakad ka lang? Ba't pawis na pawis ka? Ingal. Ingal. Dati na akong si Andre. So ayun nga, may mga... Wait lang. In-explain ko, kasi ngayon nga may nag-comment. Actually yun guys, we are very sorry. Nahiya kasi kaming tatlo kahapon ng Bermuda. Kala Kuya Al. O, oh, alam ko na yung name ngayon. Kasi nakita ko din yung comment nga niya. Napansin nga na medyo nahiya nga kami. Pero actually guys, nahiya talaga kami. Pero... Kung ano, in-entertain naman siya ni Andrew guys kasi nag-vlog nga si Aye. Parang inano niya yung chandelier and soon, ano, next time maybe syempre improve namin yung mga ganong mga bagay na nagagawa namin mali. So, meron naman for room for improvement to be better. So, ayun. Thank you so much everyone sa pag-acknowledge nun, sa pag-correct sa amin or kung ano man. Ina-accept naman namin kung alam naman namin may pagkukulang kami. So, ayun. Pasensya na Kuya Al. Kasi sobrang nahiya talaga kami kahapon. Kung alam nyo lang guys, hindi kami masyado nakapagchikahan kasi nahiya kami. Walang toothbrush, wala ligo. As in, pagkagising sa hegaan, ayan, lumaba na kami doon. So, ayun. Pero ayun, thank you so much sa mga sleepwear Kuya Al. And sana ma-meet namin kayo ulit soon with a full energy with Jinko Bilbay. Charing. So, tingnan natin kung ano binili ni Ayesha. Ano binili mo, Nige? Hopya. Hopya? Wala yung tipas, yung favorite ni Kuya. Favorite ni Kuya Lloyd. Ito lang. Saan ka bumili? Hindi nga, ang kalabas. Tindahan mismo? Hindi sa dali? Hindi. Basta kang galit ka. Nige, bumili ako ng mga water. Yun nga, Nige, ano masasabi mo sa ano? Ice cream for you and ice cream. Ano ang bawal? Ano? Ano masasabi mo na... na criticize tayo sa vlog ko kahapon. About trying to pag... Ah, ako talaga, ganyan yung hiya kami. Sobrang hiyang hiya kami kasi nga wala kami yung ligo, wala kami yung ayos, tapos... Walang toothbrush. Walang toothbrush. Nung nagpicture nga tayo, di ba parang walang gusto tumabi? Kasi nakakaiyo. Pero matagal na kasi kami, parang nagkakachat-chat naman na kami nila Kuya Louie. Ta Kuya Al, dun sa shop nila na Louie, no? So...
run and pero okay lang din naman yun. May mali naman talaga tayo na hindi natin naano sa vlog na kilalanin sila. Pero yun, nagkakakwentuhan naman kami. Ah, may room naman for improvement. Chinika siya ni Andrew, di ba na? Na nag-vlog tayo sa bahay mo. Mm-hmm. So yun lang. Pero at least yun nga, in-acknowledge nila yung kung may mali tayo. Yun ang maganda. But anyway, ang vlog kasi natin today is madami kasing nagtatanong. Ko nag-aaral pa nga ba ako? Tingnan natin kung seryoso yung sagot niya. Nag-aaral pa ba ako, Nige? Nag-aaral pa ako. Life is a celebration. Best teacher. Gaga experience is the best teacher. Wala ka man sa school, pero madami ka natutunan sa labas ng paaral. Hindi yung ganun. Alam kong araw-araw ka nag-aaral, natututo, sinusubok ng panahon. Diba? Saan ang sagot? Hindi na. Anong hindi na? Ano ba? Ako, so yun nga. Yun nga yung tungkol sa vlog natin today. Kasi nga, madaming na may mukbang ka M&M. Kunyari ano? Mukbang, kunyari mukbang lesson. So ito kakainin natin yung binili natin ay ni Ayina Shop. Ay, Shop. Ano to? Opia! Diba? Dapat nag-aaral ka kasi. Sorry. So ayun nga, since nga may mga nagtatanong kasi bigla at parang sumama na lang sa inyo bigla-bigla kasi dati hindi nga ako nakasama kasi nga na pumapasok ako. So ngayon guys, actually for a week, hindi talaga ako pumasok. For a week kasi nga kailangan na daming bayaran sa bills, as in legit, kailangan ko talaga, hindi ko alam kung paano gagawin ko. Alam nila ay yan, nakausap ko sila about that since nga may bayaran akong bahay, mga bills sa bahay. So, hindi ko alam din kung anong ipa-priority ko ba, pero parehas silang dapat i-priority. Oo. Alam mo, parang dapat ang top priority talaga ang pag-aaral. Oo, pero nung time kasi na yun, parang wala na akong choice. Mm-mm. Hindi ko alam kung, alam yung mapapatanong ka lang, ano bang kukunain ko? Nalilito na ako. Ganun na yung nasa utak ko lang. Kaya nag-decide ako na mag-modular na lang ako. Hindi, kumbaga, nag-aaral pa din ako, pero modular na. Hindi na ako face-to-face pumapasok. Kasi gusto ko talaga ng face-to-face, guys. Kasi di ba matagal na akong dinag-vlog. Sobrang na-enjoy ko talaga yung pag-aaral. Hindi ko kasi na-vlog, pero sobrang na-enjoy ko. Kasi ang tagal ko din nag-stop sa pag-aaral, around 2 years. So, nung nag-aaral ako, na-experience ko yung mga bagay na yung high school life, yung mga crush-crush activities, yung mga nakaka-miss din sa school. So, kaya na-enjoy ko talaga yung pag-aaral. Pero ngayon kasi, syempre nag-iiba yung priorities, nag-iiba yung needs. So, ngayon, kailangan ko muna sigurong mag-ipon and then, pero nag-aaral pa nga din ako modular. So, ang eksena ko is, magpapasa ako ng mga activities ko sa school. Parang yun na yung, ano, ang gagawa nila ng grades. So, thank you so much sa mga teacher ko din kay Sir Ame, kay Ma'am Lu, kay Coach P, at saka kay Coach Gab. Ba't lumake face ka? Wala. Tutuwa lang ako sa'yo. Thank you so much kasi ayun, naiintindihan nila ako. And syempre sa aking advisor. Ayan, so thank you so much. And then kasi, hindi biro yung binabayaran ko monthly. Sobra. Diba? Yung kahit ako, parang naluloka na ako sa'yo. Di ko na alam yung gagawin din. Basta, hindi ko kasi pwede i-disclose sa vlog lahat. Kasi parang parang okay na masyado pag dinisclose ko siya. Pero ayun, that's life. Kaya may mga bagay tayong kailangan i- Let go. Gumawa ka lang ng paraan para mapagsabay-sabay lahat. And I'm so proud of you, GM. Saksi ako sa kung ano diba? Yung... Kasi for the longest time naman, diba kasi ako isang supervisor sa family talaga namin. So wala kong ibang inaasahan. Ito ang aking, sabi nyo nga, ang bread and butter namin ng mga bakla na to, ng pagbablog. So na-realize ko na it's time din siguro na ito talaga yung kinagawian namin. Ito talaga yung kailangan namin. Kasi dito taga kami nabubuhay. Nakakuha ng mga pangkain. So, soon, syempre, gusto ko pa din matapos yung pag-aaral ko. Syempre, mahalaga talaga ang education. Pero, ayan, kaya mag-iipon din ako para sa education. Para in the future, if mawala man itong pang-vlog, hindi man din makasito pang habang buhay. At least, meron akong backup. At saka, sabay-sabay tayo magka-college this correct. Year. Correct! Kasi, pag natapos ko itong grade 12 ko, sabay-sabay kaming first year college ni Andrew, ni Aye, tsaka ako. So, papasabugin natin ang school. Yes! So, I'm so excited. Maganda yung vlog. So, I hope nasagot ko yung
katanungan na yun para wala nagtatanong kasi lagi sila nagtataka kung ba't ako lagi yung kasama tapos di na ako na pumapasok. So ayun. Nakamimiss ko na yung mga klase ko tsaka yung mga teacher ko. And then, nag-varsity din kasi ako before. Init. Nag-varsity din kasi ako before kaya ayun, nawala din ako sa pagbablog din ako kasama sa kalya tapos nagkaaway-away din kami before kaya ayun. But ang mahalaga naman today is meron tayong pagbablog at nakakapag-aral tayo sa pamamagitan ng martial arts. Yes. At saka ano, so, ayan, thank you so much sa mga bayit kasi ayan, naintindihan nila ako. Oo, lalo na nung nag-chat si GM na sa amin na kailangan niya na nga ng help. And yun, ang dami namin mga sinadya sa kanya na para hindi ka sobrang ma-stress dyan, kailangan mo talagang magtrabaho kasi kung sa kalagay ni GM, wala naman talaga siyang aasahan kundi sarili niya. Correct. Diba? And he never namin naging binigyan ng option si GM na huminto ng pag-aaral. Kasi sabi ko, kahit anong mangyayari, balibalik na rin mo pa ng mundo, pag-aaral, importante talaga yan. Sa, lalo na sa atin, diba? Na hindi naman to panghabang buhay. I mean, kahit sabi mo panghabang buhay man tong pag-vlog is importante pa rin na meron tayong iriregalo para sa mga magulang natin, which is yung diploma, di ba? Kaya sabi ko kay GM, tapusin niya lang tong grade 12, tiis ganda lang muna, di ba? Tingnan niyo naman, di ba? Wala nang amapwesto man, pakilabi. Magulat tayo dito din, tumutubo, sobrang stress. Sabi ko, I think kailangan mo lang ng kasama. Kasi sabi ni GM, nawawala na daw siya sa drive-in sa pagbablog, nabibisi na siya sa school, sa pagbabalibol. Sabi ko, I think dahil wala ka lang din kasama sa eksena na gano'n. Which is I agree. Di ba? Kasi iba talaga, pag may kasama ka sa mga bagay na gusto mong gawin. Di ba? Pagbabalibol, kasama mo silang lahat. So, volleyball. Volleyball diba? Lang focus. Ngayon, nakafocus ka ngayon sa pagbablog, which is nakakatulong sa lahat ng mga aspeto mo sa buhay, sa pag-aaral, sa pagbayad ng bills, sa responsibility mo para kay Mami tsaka kay William. And we are so proud of you, GM. Nakita namin kung gano'n. Kasi si GM pinakabata sa BNT, guys. Hindi lang halata. Oo, hindi lang halata. Mukhang mati-30 na. Mukhang ninong namin. Pero, ano ba? Pero siya yung pinakabata sa amin. And minsan, i-disclose ko ba na minsan kang nalungkot kasi parang hindi mo na-enjoy masyado yung pag-aaral. Tama. Diba na, first time ko makita kasi si GM talaga siya yung pinakamaldita at ma-pride sa akin. At saka parang strong yung personality mo kasi hindi mo makikita ng lungkot. Never yet manghihingi ng tulong kasi nga parang ayun yung character ni GM. And then nung time na yun na sinabi niya sa amin na nahihirapan siya. Naloka kayo? Oo, nasabi ko. Wala parang first time ko lang maano si GM na nag-open na gano'n na nasa tama naman, nasa edad ni GM sana hindi niya na iniisip yung mga bills, di ba? Na parang dapat pagpasok lang ng school yung iintindi mo paggawa ng assignment, pero tingnan mo naman ano yung iniisip mo. Pero hindi yon mali, di ba? Hindi yon mali. Kasi ginusto ko din naman ito. Isa kang malaking blessing para sa lahat, di ba? Kasi ikaw yung may kakayahang gumawa nun at hindi yon negative, ano, ibig sabihin sobrang galing mo in life. And what more pag nag-matured ka pa lalo, di ba? So, napipreso yung ayan. Diba? May puwet pa. May palad pa. Pabalad na. Ang okay na pag sa palad na. Okay na yun. So, I love you so much, GM. And hindi ka man nag-face to face ngayon, at least, dapat ang i-goal mo is makapagtapos ng grade 12, di ba? Yes, abangan niya ang graduation. And I'm so very happy kasi in-open up nga din yung kalamama kasi parang one time sabi nila, parang di na pumapasok. Tapos, actually nung una, nag-lie talaga kay mama. Sabi ko, baka siya yung... Taray nung nag-lie. Ang perfect nun. Sabi ko, hindi baka siya na namin. Pero syempre, eventually, hanggang sa nalaman na din nila na hindi ako pumapasok. So sabi ko, hindi ko kayang pagsabayin as in yung mag-face to face ako tapos mag-vlog ako kasi ang dami talaga namin ganap katulad yan ngayon. So naiintindihan naman ako ni mama, sabi niya sa akin basta ipagpatuloy ko pa dito yung pag-aaral ko. And then naiintindihan niya din kasi kailangan din talaga namin basta support niya katulad niya ngayon, hinahayaan niya ako dito ngayon sa mga bayit sa mama basta work related. And then ano pa ba? Basta ay napagpatuloy ko yung pang-modular ko. And sobrang laking help sa akin nila ng mga teacher ko na binanggit mo kanila. Si Sir Amen, si Coach Pia, si Coach Gab, tsaka si Ma'am Lou. Kasi tinutulungan nila akong magka-idea para matpagtuloy ko pa din yung pag-aaral. Kasi gusto nila akong graduate. Kasi sabi nila sa akin,
matapos ko man tong grade 12 ko, at least college na ako, anytime pwede kong i-take yun. Unlike kapag senior high lang ako, ang hirap kasi nun, yung iba graduate na yung mga kaibigan ko, tapos ako nun pa din, mukhang mali grade 13 pa ako sa senior. Mukha ka pang mama. So, ayun. Kapag... So, ayun lang guys. I hope na intindihan niyo din ako. And for sure, hindi lang ako naka-experience nito. Mm-hmm. Madami. Madami. Yung iba mas malala pa. Totoo. Diba? Mas malala pa. Hindi ko man alam, hindi man alam na nakakarami. Pero may nakaka-experience sa mga ganito. Pero nilalaban nila ng sinasarili lang nila. Kaya kailangan niyo maghanap ng mga kaibigan na makakasama niyo at maintindihan kayo sa pagdidesisyon niyo sa buhay. Kaya maghanap kayo ng kaibigan na ganyan. So, kaya ko, Em, ano yung bilang... napagdaan mo yung ganyan, di ba, na parang at the young age, pinagsasabay na yung pag-aaral at pagtatrabaho and responsibility. Anong mga message mo naman sa mga, katulad din ng mga young generation na nahihirapan sa school kasi may mga responsibility din. For example, working student. Mm-mm. Yung mga working student na nag-aaral ng ayun, parang ganun ang atake ko. Parang ganun ang atake yung working student. Sa umaga, yung estudyante, sa kabi, nagtatrabaho. So, sila lahat is hirap na hirap kasi gumagawa sila ng assignment nila. At the same time, kailangan nilang mag-work para makapag-aral sila. And I'm so lucky na meron akong YouTube kasi at the same time, at least hawak ko yung oras ko. And thank you so much din sa mga ayan, katulad ni Andrew na ayan. Tinutulungan nila akong gumawa ng activities ko sa school. So, ayun, thank you very much, girls. Oh, ano message mo doon? Hindi, wait lang. Thank you so much. So, ang message... Hinaantay ko eh. Ang message ko sa mga young generation na nahihirapan din na mga working student is laban lang. Kasi it's worth the wait, it's worth the risk. Kasi pag naging successful na tayo, pag nakita na natin yung fruit of labor natin, mapapasabi tayo ng POOH! Ina, thank you Lord. Mapapaganon ka talaga. Yung maiiyak ka na lang sa sobrang sinasabi ko nga kalaaye. Pag natapos ko tong bahay ko, magpapakain talaga ako sa mamahaling restaurant. As in, tatabling ako. Kasi hindi ko ma-imagine. Tulalim matapos ko itong, syempre, maaalala ko yung mga struggles ko, yung mga hinihingan ko ng help. Diba? Ayan, yung kinapalan mo na yung mukha mo. Kinapalan mo na yung mukha ko. Kaya thank you so much sa mga fairy godmother. Special mention si Ate Rose. Kasi Ate J. Lorenzo na nagbigay sa akin nagbayad sa akin ng isang buwan na monthly sa bahay. Pasabog. Pasabog talaga siya, te. Walang karakaraki ni Gcash ko. So, ayun. Thank you sa mga kay Ate Jay, kay Ate Rose, and sa lahat ng mga fairy godmother na nagbibigay sa mga live namin. Hindi ko man maisa-isa kasi sobrang dami talaga niya. Pero magbanggit tayo ng names. Si Ate Akiki, si Ate Kini. Ayan, hindi ko makalimutan din sa Ate Kiki, Ate Kini nga, si Ate Rose. Tapos, si Ate, sa Instagram, sino ba si... Mami O. Si Mami O. Si... walang pwede makalimutan ito. Very good mother, very good mother. Wait lang, saan muna tayo? Sa TikTok. Si Queen. Ate Welbet. Si Ate Millers. Si Kuya Jay Onali. Sa YouTube, sino pa? Si Ate ano? Si Queen Kali. Queen Kali. Ate Queen Kali. And then, si... Ano pa ba? Basta madami si sila. Si Dexter, si Pablo. Sino na yun? Bibigay yung ko. Basta sobrang dami. Pag ano, yung mga sinesend din sa amin, mga fairy godmother, sobrang laking help nun sa amin. Sa lahat ng mga bait. Kaya thank you so much for support. Si Akita Kiki. Ayun nga, sa Akita Kiki. Si Arose. Pinulit mo lang lahat eh. Si K-pop content. Ayun, sa Ate Lia pa pala. Perfect ka dyan. Si Ate Lia, nauwi din siya ngayon. Sino na? Isang buwan sa baler mo. Isang buwan? Si Ate J. Sa Ate J, ha? Sa Ate J Lorenzo, yun. Ayun, si Ate Lia, speaking of Ate Lia. Si Ate Remy. Ayun, si Ate Remy din, ang aking, siya ang pinakauna kong fairy godmother noong 2021, di ba? 2021, di ba? So ayun, thank you so much din kay Ate Remy. Laking help din Ate Remy sa akin ng mga panahon na yun. So ayun, thank you so much sa lahat ng mga fairy godmother. And then speaking, uwi si Ate Lia. So may mamimit tayo ulit na fairy godmother. Yes. And uwi din si Ate Rose sa August. Kuya mo TikTok! Si Kuya mo TikTok! Yes! Kilala niya. Pwede ba sabihin yan? Huwag na. Huwag na. So kilala si Kuya mo TikTok. So ayun, thank you so much sa lahat ng mga fairy godmother and father natin na out there na sa ibang bansa. Mm. So, ayun lang guys. Sana na-enjoy niyo yung vlog natin. Hindi man siya
And thanks to yourself. Oh, thanks to myself. Yes, napakagaling mo, Jemma. I'm so proud of you. Tinitibayan ang loob, tumubo man ang tagyawat, pero nalaban natin ito. Kanila, Mami Nits, kanila William na super support sa'yo, kaya Ate Susette. Ayan. Siyempre sa aking family for the support. Alam kong stress na stress din kayo, pero thank you so much na hindi pagbitaw sa akin kasi without them, without my family, hindi ko din alam saan ako kuha ng strength. So, ayun. Thank you so much, fam. And syempre, sa panonood ng aming vlog, syempre. Nawala lang. Pero maliwanag. And syempre, sa mga nanonood ng aking vlog, sa nanonood ng aming vlog, thank you so much sa inyong mga beks sa panonood ng viewers. Omonte man kayo ng omonte, pero wag naman sana. Thank you so much sa pag hindi pag-skip ng ads niyo sa amin. La, sobrang laking help nun. Para na din namin kayong fairy godmother sa pag hindi skip ng ads namin. Kasi sa pag hindi pag-skip ng ads nyo, sobrang laking help nun sa amin lahat. Kaya thank you so much sa support nyo sa amin. Sa pagbibigay ng strength, pagbibigay sa amin ng advice, at saka pagbibigay ng hope na magpatuloy pa sa pagva-vlog. And sana napapasaya pa din namin kayo sa vlog namin. So, ayun, again, sana ma-enjoy nyo pa yung vlog namin. Abangan nyo pa yung mga vlog namin dito sa bagong BFT house. Abangan nyo yan. So, maglilipatan na din yung ibang mga bayot. So, ayun, thank you so much yun kay Aye and kay Andrew na lagi kong kasama. And kay Limuel na lagi kong kasama sa kabaliwan sa buhay. Mahalos magdadalawang buwan na kami magsasama. Halos nababaliw na din ako. Lalo dito sa nagiging magkakamukha na naman tayo. So, ayun. Kukong-kukong. Hindi, kaka-shape lang ng pet. Ang bisyasa. So, ayun lang guys. Sana na-enjoy niyo yung vlog ko. Sana na-enjoy niyo yung vlog ko, guys. Hindi man to yung parang formal vlog natin. Pero at least alam niyo yung nangyayari sa life ko. And hindi kayo namuhula sa utak. At least transparent ka na sa kanila. Kasi isa yun sa mga lagi mong isipin ni. At least hindi na akong isipin kami dadahilan ko sa inyo. So, ayun. Thank you so much, mga darling. So, dito ko na yan itong vlog ko. Kung na-enjoy nyo, kalimutan mag-like at share sa video na ito. At mag-share na kayo sa aking channel, George Indesa, and kay Ayera Malia, kay Andrew Biyong. Sorry na sana ako. And then sa mga channel ng ibang mga bayot. And thank you so much kay Mother Eternity sa pag-support sa amin. Yes. I love you, Mother Eternity. Thank you, Mother Eternity. So, hanggang sa muli! Paalam! Hindi ko mag-positive.